Good day, everyone. I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICT's Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. And so once again, good afternoon everyone and welcome sa ating session na kung saan ay aaralin natin ang basic programming sa robotics. At I do believe na ang karamihan sa atin, lalo na sa ating mga online learners, ay may background na with regards sa ating basic programming. So before anything else, nais kong sabihin sa inyo na ihanda na ninyo ang inyong mga laptops kasi laptop mismo ang ating pangunahing gagamitin sa ating session. Dahil with the help of our Arduino materials of software, which is the IDE, doon na tayo mismo mag-encode at doon na rin tayo mismo gagawa ng inyong program. Siyempre, with the help of our Tinkercad. So sa mga hindi pa pala nakakasali sa ating groups Tinkercad, I will like also to encourage each and everyone to join in our online class. Later on, ipapakita ko i-screen natin kung ano yung code at ano yung room or e-class na dapat nyo salihan. So before anything else, I would like to introduce myself. I'm Tutor Robbie. Makakasama nyo ako every Monday sa Robotics from 3:40 p.m. to 4:20 p.m. At dyan ay mapapanood nyo ang sa official page natin sa DepEd Edtech Unit sa Facebook, DepEd Philippines at DepEd tayo. Maging sa YouTube mismo, sa DepEd Edtech Unit and DepEd TV. Then gusto ko batiin ang bawat isa na sumusuporta at tuloy na nagbibigay ng kanilang tulong sa programang ito mula sa Edtech Educational Technology Unit, ang ating mga specialist sa pangunguna ng ating ama na walang iba kundi si Sir Mark Anthony C. At sa likod ng ETUlay na to na si Sir Mark Anthony Hamisal. Ayan, nandyan din ang ating DepEd Tambayan Philippines sa patuloy na nanonood at sinishare ang mga link na to upang sa gayon ang mga bata na gusto matuto at malaman ang kalidad ng edukasyon ay mapagpatuloy kabila ng kinaharap natin pandemya. Maging sa ating YouTube, gaya nga na sinabi ko sa inyo, meron din tayo sa YouTube, sa Edtech Technology Unit, maging sa DepEd TV. At maging sa DepEd Philippines din, na nandyan ang ating iba't ibang guro na nanonood. And with that, of course,
Gusto ko rin pala pasalamatan ng ating kapatid na walang iba kundi Sir Rainier na gumawa ng ating promotional picture na kung saan ito ay every week ay pinapakita na sa gayon ay ma-encourage natin ang ating mga learners or online learners or aspiring learners na gusto matuto kung paano gumawa ng kanilang sariling robots. And with that, of course, itutuloy na natin. But before anything else, magkaaroon muna tayo ng review or activity na kung saan ay inaral natin last time ang tungkol sa color coding and of course the relationship of resistance, voltage, and current. Okay, now, let us answer first this activity, and I will also to greet our viewers na patuloy na nanonood sa ating session dito sa ETUlay sa Robotics yan. Yan. So sa mga online learners natin, before your answer, huwag niyong kalimutan na ilagay ang number bago yung inyong sagot. And with that, of course, let us begin our activity para ma-save natin yung oras kasi medyo mahaba at medyo detail ang gagawin nating aralin or strategy. Yan. So number 1, what is the value of a resistor with the following colors or color coding? Green, black, orange, gold. Ayan. Like what I said before, if you want to memorize the color coding or the sequences of the color coding of the resistor, definitely you should know how to memorize the basic sentence na ibinigay ko sa inyo, which is the Billy Boy ran over young goat, but Viola goes wild. So, meaning to say, yung Billy is, ang corresponding number nun or value is 0, followed by Billy Boy ran over young gold, but Viola goes wild. Yun yung corresponding number na 1 to 0 sa first and second significant figure. And with that, of course, meron din siyang corresponding colors na nagre-represent mula sa black, red, brown, from black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, gray, and white. Of course, nandyan din yung sa tinatawag natin, meron siyang multiplier and tolerance. So, bakit kaya kinakailangan yung kabisaduhin at kinakailangan yung alamin kung paano ba ine-execute at paano ba inaalam ang value ng resistor? Kasi kadalasan ng resistor ang isa sa pinakamahalagang electronic components na nagre-resist ng flow of electrical current para sa gayon ay maiwasan natin yung tinatawag natin short circuit. So, number 1, let us answer, what is the value of the resistor with the following colors? We have green, black, orange, and gold. If your answer is, okay, let us answer. If your answer is A, 50 kilo ohms plus positive negative 5%, your answer is correct. Ayan. So number 2, what is the color of the tolerance o tolerance representing positive negative 3%? Ayan, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, di ba? Magsisimula kayo sa black, brown, red, orange. So kung nakikita nyo si Tutor Robbie na nagre-represent ng kanyang daliri ay 3, ibig sabihin, ang 3% o our tolerance is equal to, anong kulay ulit yon? Black, brown, red, orange. So ibig sabihin, ang orange is equal to 3. So meaning to say, our tolerance represent the positive negative 3%. Okay, let's see if your answer is correct. Orange. Very good. Now, next would be number 3. The corresponding color of 9 in the second significant figure in the resistor. Ayan, resistor color coding is, ano kaya yung corresponding color ng 9? Sige nga mga online learners, tignan natin kung naalala nyo pa yung inaral natin about sa color coding ng resistor. Okay. Well, actually, if your answer is brown, tignan natin, halimbawa, if you have the answer color brown, tingnan natin if your answer is correct. Pag brown ang sinagot nyo, pag brown ang sagot nyo, ibig sabihin, mali na daw yun. Eh, paano naman pag violet? Mali na naman yun. So, ibig sabihin, ang natitira na lang ay gray and white. So, tingnan natin kung ano rin ang tamang sagot dyan sa pamamagitan ng ating simple sentence, yung Billy Boy ran over young goat, but Viola goes wild. Or, black, red, orange. Okay, again, black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, gray, and white. So, ibig sabihin,
ang color white daw is equal to 9. So, kung ang hinahanap natin corresponding color for 9 is white, ibig sabihin, ang sagot natin is white. So, tingnan natin if your answer is correct, ha? Letter C, white. Ayan. So, if your answer is color white, definitely your answer is correct. Next, number. What is the value of the resistor with the following colors? Again, what is the value of the resistor with the following colors? We have browns, black, yellow, and silver. Ayan, kanina, dun sa gold, gumamit tayo ng positive, negative 5%. This time, ano naman kaya ang value ng silver? Yes, pagdating sa tolerance. Tingnan nga natin, what is the value of the resistor with the following colors, which is brown, black, yellow, and silver. Tingnan nga natin. If your answer is letter A, tingnan nga natin. If your answer is letter A, is that your final answer? If your answer is A, and nag-red. So, ibig sabihin, there's something wrong with letter A. Tingnan nga natin ang letter B. Tama. Kung ang equivalent ng brown is equal to 1, may 1 naman yung B. At yung black is 0, may 0 naman din yung B. Pero pagdating sa yellow, ilang kaya ang corresponding number ng yellow? Tignan nga natin. Black, brown, red, orange, yellow. So, ibig sabihin, ika-fourth color daw yon. So, nangangahulugan na ang fourth color natin ay is yellow. So, ibig sabihin, kung meron na tayong brown, meron na tayong black, plus or multiply by ilang 0? 4? 10,000 is equal to 10 times 10,000 is equal to, tama, 100 kilo ohms or known as 100 ohms or 100,000 ohms. Okay? Pero ang tamang pagbasa natin doon is 100 kilo ohms. Positive, negative, 10%. So, yun ang tamang sagot natin. Okay? Tingnan nga natin. Wait. Tingnan natin dito sa next nating activity. Ang next nating activity would be this one. Ayan. What is the color value of 5.7 ohms positive, negative 5%? Ayan, medyo maraming multiple choice. The reason why nagbibigay ako ng mga ganyang karaming choices para malaman natin at malaman ninyo kung ano ba ang importance o relation ng multipliers sa tolerance. Tignan natin. What is the color value of 5.7 ohms positive, negative 5%? If your answer is, tignan nga natin, if your answer is correct, kung ang pinili mo is A, green, violet, gold, and gold. Okay. If your answer is letter A and the same with me, tama ang iyong sagot. Bakit kaya ang sagot natin is green, violet, gold, and gold? Okay, at bakit 5.7 lang siya? Okay, samantalang ang green and violet, pag pinagsama natin, is may equivalent na 57. Remember, the multiplier of gold, silver, and no color is equal to 0.1, 0.01, and 0.001. Meaning to say, if your multiplier is equivalent to gold, which is 0.01 multiplied by 57, 57 times 0.1 is equal to 5.7. So, if your tolerance is gold, meaning to say, your tolerance would be equal to positive, negative 5%. Okay. Now, let us proceed with this. Ayan. Dito na natin sisimulan ang ating aralin. Tapos na tayo mag-review ng mga basic. Ngayon naman, basic programming na tayo. Ayan. As you observe, we have the Arduino. Ayan. Arduino Uno. Yan. Last time, diniscuss ko na yung parts. Ayan. Ngayon naman, i-review lang natin yung mga pins and function. Then later on, yun, gagamitan na natin siya ng program. So, this particular device, which is the Arduino Uno, or Arduino that commonly used in IDE, and the meaning of IDE is the Integrated Development Environment. So meaning to say, Arduino used in IDE are commonly write codes and syntax. So that is the language or the basic language when it comes in our programming. So the open source Arduino software, which is the IDE, makes
make it easy our project, and of course mas madali siya, mas safe siya gamitin. So hindi siya basta-basta makakapagbigay ng negative outcome. So meaning to say, the IDE translate in a human readable code into machine readable code to be executed by the Arduino. So meaning to say, with the help of the microcontroller, yung microcontroller dyan, that is the main brain of this Arduino. Yung IC na nakikita natin dyan sa gitna. So ibig sabihin, dyan ini-input lahat ng syntax, lahat ng language, lahat ng ini-encode natin to be executed with Arduino. Ibig sabihin, if you want to lighten or control a particular device or machine, okay, kinakailangan mo lang siya i-encode or use a different codes para sa gayon ay madali mo makontrol ang lahat ng bagay. Try to imagine, no? Lahat na nakikita natin ngayon has a touch of technology. And Arduino is one of the best device that you can use for your project. Okay, if you want to make yung robot na may wheels, it can be. If you want to make a drone, pwede. Lahat ng may touch ng technology, and with the help of this program, possible natin gawin as long as naiintindihan at mauunawaan nyo ang lesson natin sa robotics. Now, let us know and define, as a part of our review, what is the meaning and what is the function of pins and its function. Okay, so Arduino has two parts. Yes, pwede natin siya i-consider as meron siyang digital, okay, or yung tinatawag natin digital pins or analog pins. And as you observe, yung digital and analog has two values. Okay? Or meron siyang dalawang mode. Yun yung tinatawag na or outcome or output. Pwede natin consider na si digital pins or analog pins could be your input or even your output. And obviously, may makikita kayo dito na microcontroller na siyang nagbibigay or nagko-command para gumana yung digital pins or the function of the digital and the analog one. So, ibig sabihin is depend upon you if how are you going to execute your input or even your output. So, ibig sabihin, si microcontroller ay support lang sa atin para sa gayon, lahat ng gusto nating mangyari sa ating project ay i-command lang natin kay microcontroller, and through microcontroller mula sa Arduino kit or the Arduino Uno. Now, digital pins, possible natin gamitin nga yung input and output, at ito yung mga pins na pwede natin gamitin. Dalawa po yan. Pwedeng dito sa taas, may makikita kayong mga nakamark na figure, may 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up to 0. Now, ano kaya ang ibig sabihin ng mga number na may parang dash? Okay, pwede natin siyang tawagin as digital PWM. At ano nga ba ang ibig sabihin ng PWM? Ang ibig sabihin ng PWM is the pulse width modulated. So, ibig sabihin, etong mga number na to, yan daw po yung para sa analog output. So, ibig sabihin, yung pin na yan is exclusively, okay, na para lang daw sa analog output o pwede natin gamitin as the output or the output of your, it's depend upon your device kung ano ang paggagamitan natin. Okay? Pwede yung LED, actually, LED ang kalimitan or the basic one kung paano natin gagamitin. Next, after the digital pins, we have the analog one. Okay, analog could also be your input or output, depende kung ano yung commands na ilalagay nyo. Kasi pag nilagay nyo input, yun yung pinapasok, at pag output naman, yun naman yung magpapagana sa electrical load na ilalagay natin or electronic device. Ayan. So, dito sa baba, you will notice that there is a sub-0 or A1, A2, A3, A4. Ibig sabihin, that is the code. Okay, by the way, gusto ko lang palang balikan yung kanina, no? Dito kung mapapansin nyo, bakit kaya yung analog output ay may pa-dash, at usually ganyan dash or yung parang tinatawag natin voltage, commonly, yung code na yan is may equivalent output para sa analog. The difference between the digital output, pag sinabi natin
digital output, what I'm trying to say, pag sinabi natin digital, meron lang siyang dalawang value. It could be a high or low, or 1 or 0, o pwedeng true or false. Okay? Later on, ipapakita ko naman kung anong ibig ko sabihin doon. Ayan. So, as you observe, meron tayong microcontroller, and ang microcontroller ay gumagana sa pamamagitan ng digital and analog signal. So, parang magko-command o makikipag-usap lang siya sa microcontroller na siya magko-command sa mga pins o mag-uutos para mapagana. Okay, let us define and paano ba natin malalaman at paano ba gumagana ang digital signal. Ayan. So, sa may mga idea or mga question, mas magandang itanong nyo na dito kasi ito ay dire-diretso lang nating gagawin. With the help of Tinkercad, syempre. Okay, we have digital signal and its value. Pag sinabi ko value, yung input or even the output of the digital signal. Dalawa lang po yan ha, wala na kayong ibang iintindihan, dalawa lang. Pag sinabi natin digital signal, okay, the value would be high and low. It has two values. Dalawa lang. Pero pag or sa madaling sabi, or known as binary number, pwede tayong gumamit ng 1 or 0. Okay? Okay, pwede rin naman tayong gumamit ng true or false. Okay? Pero in a simple function, on and off lang ang ibig sabihin niya. Okay, para mas maintindihan natin, gumawa ko dito ng graph na kung saan malalaman nyo kung paano ba gumagana yung digital signal. Wala lang ako ditong device na makakapagpakita sa inyo paano nag-function yan. Pero with the help of this drawing, you will recognize the presence of the word binary number which the 1 and 0 or high and low. Simple na high and low lang ha. Ay, kung mapapansin nyo, napaka-equal lang yan. And true, binary number, 0, 1 lang ang nakikita nyo. And more than a number, wala na kayo makikita. On and off lang ang ibig sabihin yan. Ibig sabihin, pagdating sa digital signal, limited lang ang digital signal. Kasi may dalawa lang siyang value, which is the on and off. In digital signal, dalawa lang ang possible output niya, yung on and off. Okay, pag nag-on siya, ayan, doon sa nakikita niyo yung kulay red, tapos may positive 5 volts, ibig sabihin, yung pinaka-output niya is equal to 5 volts. And pag nag-off naman siya, ibig sabihin that is equal to 0 volts. Okay? Na pag nag-input siya or nag-output siya to your LEDs or electronic load, is either na mamamatay siya o bubukas. Kaya nga tinawag nating high and low or on and off. Okay? And obviously, pag 0, wala, ibig sabihin nung wala talagang nailalagay. Sa analog naman, ayan. Ibig sabihin kasi pag analog, manual na natin siya ino-operate at tayo mismo ang nag-command. Ang analog signal naman, however, may iba't iba siyang value na hayang kang mamili or is up to us kung ano pa pwede natin gamitin from 0 volts, ayan, magsisimula kay 0 up to 5 volts. Depende kung paano nyo siya i-execute. Ang ibig sabihin, ang voltage signal ay maaari mong piliin o baguhin base sa gusto mo at hindi ka lang mamimili sa dalawa. Mas marami ka pang pwedeng pagpiliin mula 1 to 5. By the way, may tinatawag kasi tayong duty value. Kung kanina, ang command doon sa digital is mode or value of high and low, dito naman sa analog, duty cycle ang ibig sabihin yun. Later on, paano natin ma-i-analyze kung anong ibig sabihin ng duty cycle na yun. Let us define first, ano nga ba yung digital signal and the analog signal. So, pag sinabi natin output or the output devices in electronic system, okay, nagka-transform siya to another form of electrical energy. Halimbawa, sinaksak natin sa kuryente. So, magko-convert siya to electrical energy, depende kung ano yung mapapag-outputan niya. Halimbawa, gumamit ka ng ilaw. Ano ba yung nakikita nating output ng ilaw? Liwanag, tunog, o paggalaw? Di ba liwanag? So meaning to say, from electrical energy, convert into another form of energy which is light. Depende, is up to your design. Depende kung ano yung output, yung product na gagawin nyo. It could be light, sound, or kinetic energy. Depende. The common output devices and their associated energy change are shown in our
pictures. Halimbawa, ito, pag nag-output signal ka, ibig sabihin yung output nun ay didepende sa electronic load. Halimbawa, input, pinasok, nag-command do sa mismo microcontroller, then the output depend on your electronic load. So meaning to say, output device in electronic system transform in electrical energy into another type of energy. Okay, pag sa input naman, ayan, nag-input ka, an input device respond to changes in the environment and produce a suitable electrical signal. Depende kung ano yung paggagamitan ng suitable electrical signal or the signal na ibinibigay mo do sa electronic load mo. Okay? Now, as our activity, like what I said a while ago, gagamit tayo ng Tinkercad. At ang gagamitin nating activity is, doon muna tayo sa digital output and analog output para mas mabilis nyo maintindihan. At gagamit tayo dito ng command na napakasimple lang. Okay? Ganito lang ang simpleng gagawin natin. Pero before we engage in basic programming, i-discuss ko muna yung parts o kaya yung structure ng ating program. Pag sinabi ko yung structure, ano ba yung dapat nilalaman? Ano ba dapat natin i-consider? Halimbawa, ito yung ating setup. Nakapagpasok na tayo. If ever you insert, depende kung ano yung command natin dito sa void setup, may makikita kayong open and close parentheses na pwede nating i-declare o ilagay kung ito ba ay input or output. Kaya dito gagamit tayo ng pin mode function. Pag sinabi ko ng pin mode function, ayan na. Yung pin mode function, pag nagkulay orange siya o nag-iba ng kulay, ibig sabihin your command or your program is correct. Orange lang ang pag pin mode. Okay, and obviously, doon sa instruction niya, may name of function. So, ang function na ginamit natin or syntax would be the pin mode. Okay, and then followed by the parentheses and last but not the least, the semicolon. Okay, now, paano nga ba natin siyang ginagamit? So, bawat function may mga parameter na tinatawag. Ano yung parameter? So, yun po pwede natin ilagay sa loob ng open and close parentheses. At ilalagay natin yung mga yon sa loob ng parentheses. Ang pin mode function ay may dalawang parameter. Ano yung dalawang parameter niya? Siyempre, yung tinatawag nating pin. So, ang pin natin, depende kung ano yung ilalagay yung command. Sa dami ng numbers ng Arduino, makikita nyo naman na basta yung number nun is from 0 to 13. Mamimili lang kayo. Remember, pag walang dash, ibig sabihin, digital yun. Digital output. Pero pag may dash, pwedeng yung mga number na yun, it could be your digital and your analog. Pero specifically, ang gamit doon sa pin sa taas is, pag may dash, pang ano naman siya, pang analog. So like what I said a while ago, ang pin mode function ay may dalawang parameter, ang pin at ang mode. Okay? Dito sa activity natin, gagamit tayo ng, dahil paborito ko si Sakuragi, gagamit tayo ng 10. Ang 10 ay ang nakakonekta sa digital at ang gusto natin gawin ay palabasin natin ang kanyang signal. So pag sinabi kong palabasin ang signal, gagamit tayo ng output. Halimbawa, mag-enter tayo dito. Yan. Halimbawa, nag-enter tayo ng pin mode, pin 10, and output. So ibig sabihin, ang pinasok natin do sa digital or the pin na ginamit natin is 10. So, ang digital write, ayan, paano ba? Para mas madali natin maintindihan, i-live natin siya. Okay? So, sa mga online learners natin, may request na gamitin natin ang ating Tinkercad. So, i-stop ko lang yung share and then ipapakita ko sa inyo kung paano nagko-command dito. Ayan. Bukan nga natin kung paano ko siya gagawin. Ayan. Hopefully nakikita ito. Okay? Ayan. So nakikita na po ba ang aking screen?
Hopefully nakikita ang aking screen. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-Tinkercad na naman ako. At papakita ko lang din yung ating classes. Ito, ang ating classes. Ayun na, may mga nakasali na dito sa ating Robotics Online. So what would be the code? Ayan. Later, ipapakita ko, pero proceed muna tayo dito. Ayan. So paano tayo mag-encode? Last time, nakapag-create na tayo ng series M parallel. Punta lang tayo sa circuit. At ang gagamitin natin para makita nyo is it's either simple circuit or series circuit, depende. Pero para mas maganda, yung ginamit na lang natin na parallel circuit. Okay? So I think, since naka-construct na ako dyan, ang gagawin na lang natin is mag-encode na lang tayo. Ayan. So while waiting, ayan. So while waiting, binabati ko pala ang ating mga online learners na isang magandang hapon sa ating lahat. Sa may mga katanungan dyan, don't forget to type in our comment section para sa gayon, during our discussion ay makita at malaman na natin kung ano pa yung possible na po pwede natin idagdag at kung ano pa yung pwede natin gawin sa ating activity. Okay? So wait lang natin. Ayan. Okay na stop ko pala ang aking sharing. Sa mga online learners na gumagamit ng laptop o kaya tablet or iPad, o pwede nyo nang i-open ang inyong Tinkercad at dito makikita nyo na kung paano nyo na i-construct. Ayan. So, last activity na ginawa natin, meron na tayong ginawang parallel circuit. At sa parallel circuit na yan, gumamit tayo ng LEDs na may kulay na red, green, and blue. Now, paano natin siya pagaganahin sa pamamagitan ng Arduino? Simple lang yan. Dito sa search, type nyo lang yung Arduino, Uno, at mag-appear na yan. Then, ipasok lang natin or i-drop. Dito, depende kung saan nyo siya ilalagay. Halimbawa ako, dito ko ilalagay sa baba. Pwede naman sa baba ito eh. O sa gilid na lang, yan. Yan. I-zoom ko na rin para makita ng lahat kung paano ko siya ginagamit o paano natin siya gagamitin. Ayan. Teka lang. Actually, pwede ko pa siyang ilipat dito sa baba. Kung gusto ko, ayan. Kaya dito sa taas na lang. Ayan. Sige, ganyan na lang. Tapos sigigit na ako. Ayan. So, sa mga online learners natin, kung may question kayo or clarification with our topic, huwag kayong magkatubili na mag-type lang dyan sa ating comment section para ma-entertain na natin ang ating activity. Now, dito sa activity natin, ang kailangan na lang natin is mag-input. Obviously, gaya ng sinabi ko last meeting, ang negative stands for negative naman yan. Pag positive is positive output. So, meron siyang polarity. Okay, now, dito sa ating Arduino, meron siyang parts na nakalagay dito na GND or means say that is ground. So, the ground means negative. So, i-connect natin siya sa negative. So, connect natin siya sa negative. Ayan. So, palitan natin yung kulay para ma-recognize natin na yung polarity. Next, yung positive naman. Pwede ko na rin ilagay dito since abot naman yung wire na to kasi nako-control naman. Ayan. So, kanina ang ginamit nating mode ay 9. Sige, pwede rin kayo mag-suggest kung ano number kasi kung saan nyo nilagay yung pin, dun nyo rin dapat siya inilalagay. Okay, halimbawa, mag-e-encode tayo. Ayan. Lagay natin sa text, continue. Ayan. Kung papansinin nyo, meron na siya ditong code. Pero syempre, gagamit tayo ng bago. Okay, tanggalin natin yung C++. Although pwede naman siya. Then, ang ginamit natin pin dito ay, lakihan ko pa para makita ng lahat. Ayan. Hopefully nakikita ang aking screen ng malinaw at maayos. Sa mga online learners, pwede kayo mag-comment dahil mababasa naman natin time to time para ma-recognize natin kung nakikita ba ang aking pag-encode. Dahil sa encoding talaga, ito yung isa sa mga mahihirap na unawain. So, ayan. So, simulan natin sa void setup. Okay, kanina sa activity natin, sinabi ko na kung ano yung void setup. Okay, ang void setup ay ginagamit natin sa paanong paraan. Sige nga, kung sino nakakalala, para saan daw yung void
setup. Ibig sabihin ng voice setup, doon tayo magsisimula. So, ibig sabihin, pag sinimulan na natin to, pag na-input na natin doon sa voice setup, hindi na natin siya kinakailangan ulit-ulitin pa kasi at ease na siya. Okay, now, voice setup, pin mode number. Ano kayang gagamitin natin? Dahil nakakonect siya sa 10 ang ilalagay natin. And like what I said a while ago, ang pin mode ay may dalawang parameters. Ano yung parameters niya? Yun yung pin mode na nakakonect o i-connect. Pin mode, ibig sabihin yung pin na. Then output, yung gusto mo mangyari. Okay, pero ang gusto mong mangyari is mapalabas yung ilaw. So paano natin siya gagawin? Okay, next. Tama naman yung sa digital write. Okay naman yan. Bakit digital write ang itinipe ko o inilagay natin? Kasi pag sinabi natin digital write, ibig sabihin gagamitin daw natin yung digital output o yung pin na nasa digital. Okay. So, papansinin nyo, 13 pa rin siya. Hindi pa pwedeng iba ang pin mode. Kasi pag iba ang pin mode, halimbawa, 10 tapos 13, hindi siya gagana. Tingnan nyo. Halimbawa, i-start simulation ko. Tingnan natin kung gagana. Pansinin nyo yung ilaw. Gumana ba siya? Di ba? Hindi. Kahit nakasaksak ito, hindi siya gumagana. Okay? So, bago kayo makapag-edit, kinakailangan nyo muna i-stop in simulation, saka kayo makakapag-edit. So, palitan natin ng 10. And as you observe, meron siyang delay. Pag sinabi natin delay, that is a command which is magpo-pause siya saglit, then gagana siya. Dito sa ating Arduino activity, teka lang, palitan ko lang yung kulay na ito pala. Sa Arduino activity, usually ang 1,000 milliseconds, ang katumbas doon is 1 seconds. Okay? So, try natin. 10, tapos delay 1,000. O, tignan nyo sample tayo ulit kung gagana siya kahit 10:30 na yung high and low. Tingin ko hindi siya gagana. Ito, for the sake of our activity, pinapakita ko lang kung ano ba yung kahalagaan ng tinatawag nating command. Okay? O, hindi siya gumana. So, stop lang natin. Palitan din natin to ng 10. At sa unang bugso, ayan, di ba pag sinabi kong digital, may dalawa lang siyang output or value. When I say value, that is high or low or known as on and off. Sa unang loop, pag sinabing loop, yung unang cycle. Sa unang cycle, mapapailaw yung LEDs. Sa pangalawang cycle, sa ilalim, mamamatay. Okay? Papakita ko pag napagana na natin. Okay, for example, this one. We have the digital write, 10. Then, its mode or value is high. Then, naglagay tayo ng delay na 1,000. Then, doon naman sa kabila naman na loop niya sa ilalim, naglagay na naman tayo ng digital write na 10 sa pin. At ang gusto ko naman na command is mamatay siya. Naglagay rin ako ng delay na 1,000 or 1 seconds. Let us try kung iilaw na ba ang ating ilaw. Look at this. I-start yung simulation. Look, umiilaw na siya. Diba? Ngayon, kung gusto ko itong pabilisin, ang gagawin ko lang naman is babaguhin ko lang yung command. Gagawin ko siyang mas mabilis pa, mga 500 milliseconds. Let us try kung gagana siya. Ayan. So, ibig sabihin, mabilis siyang bumukas, matagal siyang mamatay. Try to observe. Diba? So, subukan natin gawin nating 500 ulit. Yung sa output, stop. Gawin natin 500 to. Look at this. What will happen? Mas mabilis na siyang umilaw. See? Ngayon naman, since tapos na tayo sa digital, ang gagawin naman natin is yung analog. So, paano naman daw po yung analog? Okay. Let me share again yung screen natin. Sa analog naman, gagamitin na natin yung pin sa baba. Okay? At gagamitin natin yung tinatawag na PWM. So, para saan daw po yung PWM na yun? Okay? Malalaman nyo na? Okay. Tingnan nyo to, ang ating output. Ayan. Kanina pinakita ko na kung ano yung kalalabasan nito. Tama?
So ngayon, ang gagawin naman natin ay ipapakita ko sa inyo yung nangyari doon sa digital. Doon, pupunta lang ako dito sa may frequency. Ayan. Ito yung tinutukoy ko kanina. Mamamatay pag low, pag tumaas, bubukas. So yung delay, ito kung mapapansin nyo, yung time sa baba, teka lang, mag-highlight ako para makita nyo lahat. Dito yung, yan, yung delay dito sa baba, okay, ibig sabihin time, yan yung milliseconds na inilalagay natin. Ito, nasa 500 lang, pagdating dito, nasa 1,000 milliseconds. So look at this, bubukas, mamamatay ng mga 1,000 milliseconds, magbubukas ulit, and look at this. Tingnan nyo yung nakahaya, huwag kayo titingnan doon sa space sa baba. Kasi kung ano yung nakataas, ibig sabihin yun yung nakabukas. So, dito sa taas, ibig sabihin yan yung sequences ng on and off. And the value of the digital signal is only dalawa lang. Okay? Dalawa lang yung possible output niya, yung on and off. Pagdating naman sa analog, ayun na. Tayo na ang magde-decide. Kaya this time, gagawa na tayo ng pang-analog. Okay, wait lang. Medyo naglag ang aking screen. Pang-analog naman ang ating gagawin. Dito, papakita ko na naman kung anong structure pagdating sa analog. Kaya nga sinabi ko sa inyo, sa void loop naman, para gamitin ang digital write or the digital write function, papakita ko ulit yung structure pagdating doon sa baba para pagdating sa analog, dire-diretso na tayo. Okay, at pwede tayo maglagay ng delay para hindi sila mamatay o hindi sila magpatay-sindi at the same time. Okay, para sabay, alternate talaga sila, hindi pareho. Okay, now dahil gumamit na tayo ng digital, gagamit naman tayo ng analog. Since may analog na tayo, the things na dapat nating i-recognize is ito. Ayan. Compare sa digital output na pwede mong ilagay sa command, ang on and off ng LED. Sa analog naman, since marami siyang possible output, pwede mo lang gawin ay i-adjust ang brightness. Again brightness ang babaguhin mo. Hindi yung function na mag-on and off, brightness lang. So, kukontrolin natin yung electrical current na pumapasok. And like what I said a while ago, you can choose, okay, between 0 to 5, yung output na gagamitin natin. So, 1 volts, 2 volts, 3 volts, 4 volts, up to 5 volts. And the maximum voltage na meron si Arduino is 5 volts. And para magamit mo ang ibang output, okay, siguraduhin mo muna na ang gagamitin natin pin ay nasa PWM o yung tinatawag nating, ayan, nandito, yung PWM. Okay, and as you observe, ayun na yung mga PWM numbers or pin ay meron siyang dash. So ano yung may mga dash dyan? Nandyan yung number 3, 5, 6, 9, 10, and 11. And since yung number 10 ay nasa under na siya ng PWM, hindi na natin siya papalitan. Pero ang papalitan na lang natin at this point is yung analog. Ayan. So papalitan lang natin yung salitang digital ng analog at same lang din ng output at gaya ng naunang nating codes, gagamit na naman tayo ng analog at dahil pareho nga lang naman yung pinatintukoy ko, ang analog writer ay may dalawa ding parameter. Pero instead na gumamit tayo ng high or low, ang value signal na gagamitin natin ay yung tinatawag natin duty cycle value. Okay, pag sinabi natin duty cycle value, ang ibig sabihin nung gagamit tayo ng from 0 to 200, from 255, ibig sabihin yung 255 na yun na yung maximum value. Ibig sabihin that would be 5 volts. So, ibig sabihin ng 255 is equivalent value niya is 255 at equal siya sa 5 volts. Okay? At ang 0 naman, obviously, 0 volts naman yun. So, try natin mag-encode ng analog writer. Ayan, i-share ko ulit. Sa mga online learners na gusto matuto sa ating robotics, mag-comment lang dyan. Kasi ako, naniniwala ako, medyo mahirap talaga pag online ang robotics. But then, with the help of this communication and your comments,
pwede natin masagot at pwede na natin mas padaliin at kung saan ba ako magfo-focus dapat. Kasi magre-rely lang ako sa command na ibibigay ng ating code. Ayan. For example, kanina sabi ko papalitan natin to ng analog. Analog. Ayan. Lahat ng digital na word, papalitan lang natin ng analog at hindi na natin papalitan yung pin mode 10 kasi pareho lang siya. Tingnan na nga natin kung ano ang magiging output na yan kung naka-analog na siya. Ayan. Instead of subukan natin na high ang gamit at hindi yung figure or yung tinatawag nating duty cycle. Tingnan natin kung gagana siya. Dahil ang value na ginamit ko is high and low, ang magiging outcome niya is ganito. Meron siyang notice sa baba na nakalagay, sorry, it seems like your code has some errors. So meaning to say, our function has a problem. Our code has a problem. Our command has a problem. So ang gagawin natin ay kinakailangan natin palitan. Gaya nga ng sinabi ko, pag analog is up to you kung sa paanong paraan kokontrolin. Okay? Yung ilaw o yung brightness. Okay, stop lang natin. Oy, sorry na i-click ko na naman. Anyway, i-stop naman yan. Now, kanina sinabi ko ang pinakamataas o equivalent value is 255. Kung hindi ako nagkakamali. Gawin natin 255. And sa baba naman yung low, gawin natin 0. And let us try kung gagana yung ilaw. Look at the lights. Oh, may ano pa rin siya, may kulang. So the analog writer, so there is a problem with this. Troubleshoot natin. This is the time na kinakailangan na natin mag-troubleshoot. Na natin kung paano natin sila i-correct. Ayan, gaya ng sabi ko sa inyo, may pag-correct dito, hindi po pwedeng wala. Kasi pag ikaw ay naligaw, ayun na, magdedire-diretso na ang ating problema rito. Okay? Wait lang. Tignan na natin kung gagana ang ating encoding dito. Ayan. Subukan natin yung ganitong outcome. Ayan. So as you observe, nag-copy and paste lang tayo. Sige, tanggalin natin yung ganitong output. Tanggalin natin yung nasa gitna. Stop ko muna pala. Tanggalin natin ito nasa gitna. Ayan. Tingnan natin kung ano magiging outcome nito. Ayan. Sa sobrang bilis ng delay, dito sa baba, hindi na natin nakikita kung paano umiilaw. So, ang gagawin natin is lalagyan pa natin ng isa pang 1,000 para makita natin kung paano siya gagana. Ayan. Okay, tingnan natin kung bakit hindi siya umiilaw. Okay, nawala pala yung ating pin dito. So, stop natin. Kaya pala sabi ko, bakit hindi umiilaw to? Wala pala yung pin. So, lagay natin sa pin number 10, red. Ayan na, so kumpleto na. Subukan natin sa code ulit. Ayan, obviously, umilaw na siya. So, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo, online learners, kung paano ba siya nilalaro. Okay? Paano ba natin siya lalaruin? Ayan, paano natin siya i-analyze? Siyempre, dito sa paglalaro na to, ang gagawin lang natin is magka-copy and paste. Halimbawa, dapat ganito ha, huwag niyong kakalimutan ng semicolon, kokopyain ko yung nasa taas. Enter, copy and paste lang ako ng copy and paste. Pwede naman yung ganun lang. O kaya itong buo na lang to. Pwede rin naman yan. Stop nyo lang muna. Copy and paste tayo. And para kahit ilang beses nyo ilagay yan, okay lang. Walang problema. Wait. Yan. Pero this time, ang gusto kong gawin is habang tumatagal siya, bumabagal. Usually sa potentiometer, pwede naman to eh. Ang equivalent naman nito is equal to 55 lang. So, hindi nyo kailangan mag-worry kung ano yung susunod na sequence. So, 200 minus 55 ng 55 lang yan.
Tingnan natin kung iilaw. Tingnan nyo mangyayari. Ayan, unti-unti namamatay. Nawawala yung liwanag. Sa liwanag kayo titingin mga online learners ha. I-zoom natin para makita nyo maigi yung ilaw. Sa ilaw tayo tumingin. Yan. So kung mapapansin nyo, nagbabago yung ilaw niya. So anong ibig sabihin yan? Kinokontrol ni microcontroller ang pagpasok ng electric current because of our delays. Okay? So ibig sabihin mula sa'yo na nag-e-encode, papasok o mag-i-input ka kay microcontroller at si microcontroller ang magko-command kay Arduino na pagganahin yung output mo. Okay? Now, I think that would be the last slide ng ating or may last presentation kasi next activity na natin yung combination ng input and output. Ayun na, input and output na ang pinag-uusapan natin. So, ibig sabihin yung analog input and digital output, pagsasamahin natin. And paano mo malalaman yung function ng dalawang yun? Actually, mas maiintindihan natin to every time na meron tayong tinatawag na hands-on. Kaya sa mga online learners dyan, ay ihanda ang inyong mga laptop or kahit anong gadget na kayang i-accommodate ang Tinkercad. Nang sa gayon ay magawa natin ang activity na to nang di tayo naliligaw at di tayo nahuhuli. Now, with that, let me assess your knowledge and skill about our activity for this session. Let us determine how much you already know about the basic programming in Arduino. All we have to do is this one. Ayan. Read and analyze each statement carefully. Choose the best answer and write only the letters of your answer on your answer sheet. So sa mga online learners dyan, so all we have to do is answer and choose the correct answer. Okay, now question number 1. This function is a series of programming statement that can be called by name, which command syntax is called when the program starts. Saan daw siya nag-i-starts? Tingnan nga natin sa mga online learners natin. Saan kaya siya nag-i-start? Ano yung nakikita nyo doon sa ibabaw? Di ba pag nagsisimula tayo, anong ginagawa natin? Sa mga online learners dyan, pwede kayo sumagot sa ating comment section na sa gayon ay makita natin kung paano nga ba, okay, kung paano nga ba tayo magsisimula sa ating sa ating program. Okay, if your answer is set up, tingnan nga natin if your answer is set up. Ayan, if your answer is set up, meaning to say your answer is correct. Okay, next would be number 2. Which syntax is used to call repeatedly if the Arduino has power? Again, which syntax is used to call repeatedly if the Arduino has power? Yun yung pag nag-simulate ako, paulit-ulit nangyayari. Okay, alin kaya dyan yun? Okay, if your answer is, tingnan nga natin, loop, at pareho sa sagot ko, your answer is correct. Ibig sabihin, loop contains the instruction that get repeated over and over until the board is turned off. Depende kung ano yung nakalagay sa command natin. Number 3, what function of digital output can be used to light a LED at varying brightnesses to be executed by the Arduino? Is it A, digital writes, B, analog writes, C, pin mode, or D, void setup? Okay, let us see. Okay. If your answer is digital writes, your answer is correct. Writes or digital writes, an analog value in PWM to a pin can be used to light an LED at varying brightness or drive a motor at the various speed. Ilaw lang ang ginamit natin pero it could be motor. That is the time na pwede ka nang gumawa ng wheels mo. O kaya yung mga fire truck na pang contest as robotic, yung may controller na. Next, number 4. Sa number 4 naman, which of the following syntax is used to post? Ayan na, poses the program for the amount of time in milliseconds. Okay, specifically as a parameter. Is it A, semicolon, B, double slash, C, hashtag define, or D, delay? Since napindot ko na siya and your answer is
delay, your answer would be correct. Okay, pause a program for the amount of time would help you to identify if the output or electronic load will run depending on the delays that you input. Next would be number 5, the last one. Which of the following syntax is used to exit from while or do while loop? Ano ba yung lalagay natin? Okay, para makumpleto. Okay, yung buong program natin na hindi pa pwedeng wala siya. It is used to exit from while or do while looping by passing the normal loop. Is it A, input, B, output, C, break, colon, or D, continue? If your answer is break, colon, your answer is correct. Okay, now since that would be the last, okay, gusto ko lang i-promote ang bawat program natin dito sa ETUlay na kung saan makakasama nyo ako every Monday sa Robotics from 3:40 to 4:20 p.m. And every Thursday naman sa ALS Learning Strand 6 Digital Citizenship from every Thursday yan from 6 p.m. to 7 p.m. At makakasama nyo rin ako sa Learn TLE Extended Subject every Friday yan from 1 p.m. to 3:40. At makakasama nyo at tuturuan ko kayo kung paano matutulong mag-repair kasama yung gurong tagapayo na laging nandito sa Electronic Product Assembly and Servicing Grade 10. At sa mga aspiring student and online learners na gusto matuto kung paano mag-repair, iniimbitahan ko kayo every Friday na manood at subaybayan at suportahan ang bawat proyekto ng ating Departamento ng Edukasyon. Kung saan dyan ay naitatawid natin ang kalidad ng edukasyon kasama yung mga different teachers na may kakayahan, may kakaibang talento at dedikasyon sa kanilang pagtuturo. And with that, gusto ko lang batiin ang bawat isa na isang magandang hapon sa inyong lahat at maraming salamat. Muli, ako ang inyong tutor Robbie dito sa Robotics. Paalam! Paalam na po. Ayan. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!